Mabuhay at magandang hapon po sa inyong lahat na welcome po sa Andrew Farm. Ang Andrew Farm po ay matatagpuan sa bayan ng Banban, Barangay Santo Niño, Bamban, probinsya ng Tarlac. Okay. Ito po ay naitatag noong 2019. At ito po ay isang designated learning site for agriculture ng Department of Agriculture. Ganon din po, ito ay isang certified organic farm ng Organic Certification Council of the Philippines bilang isang organic na farm. Pero meron din po kaming conventional na farming. Nakapokus po kami sa pag-aalaga ng mga alaman sa organikong pamamaraan, ganun din po sa pag-aalaga ng hayupan kagaya ng bakahan. Nakadevote po ang iba naming mga lupa para sa high-value crops. Ito po ay isang alternative rest and recreation na kung saan yung gustong makapag-commune na maging close sa kalikasan ay mabibisita nyo at makikita nyo dito sa amin at mararanasan nyo kung paano ang mangisda at makahuli kayo ng tinatawag na red tilapia at gray tilapia. Kasama rin kung paano yung mga bata pwede silang i-invite na mag-participate, na magtanim sa organic farming at magpakain ng mga batang mga baka. So, kung pupunta po kayo dito, dadaan po kayo sa Bamban, may mga tricycle po na papunta dito, o kung meron kayong sasakyan, pwede po kayong dumaan sa NLEX to SCTEX hanggang mag-exit po kayo ng Clark North, papunta ng Barangay Kalumpang, Mabalacat, Pampanga, at susunod na po ang Barangay Santo Niño dito sa may Bamban, Tarlac, para maabot niyo po. Dito po meron po kaming natural swimming pool na river na makikita niyo po sa vlog. Meron din po kaming garden room na nag-aalaga kami ng mga indoor plants. At meron kaming tinatay yung forest garden cafe na kung saan yung harvest naming kape at mga kakao ay pwede nyo nang abangan para matikman nyo ang aming mga produkto para ma-refresh naman kayo na makatikim kayo ng masarap na iced coffee at mainit na kape na mula sa aming farm. Ganun din po, pwede po kayong mamingwit sa aming mga palaisdaan. Pero ano po ito? Upland po na tubig na galing sa sibol. Kanya masarap po yung lasa ng aming mga tilapia. Kung baga sa meron po kaming kakaibang dinadayong pangisdaan sa kabundukan. So, iba po ito na nasa kabundukan, yung fish pan, wala po siya sa baba. So, yun po yung meron dito. At tuwing Semana Santa, dinadayo po ang aming New Way of the Cross. Meron po kaming 14 na istasyon na New Way of the Cross for the Passion of Christ. At taon-taon po ay nagpapabasa kami sa pasyon. Kanya lang, Kapampangan po ang mga tao dito, kanya Kapampangan yung pagbabasa ng pasyon. Meron na rin po kaming mga farm guest house dito, yung gustong mag-overnight, pwede nilang rentahan yung aming mga farm guest house. Meron kaming 5 maliliit na farm guest house na kung gusto nyo bed and breakfast, pwede nyo po kaming marit sa aming Facebook. At yung iba naman na low cost ang budget, nag-a-allow po kami ng mga bisita na pwedeng mag-camping dito at mag-bonfire. Libre na po ang mga panggatong para sa activity nila for the bonfire pagdating ng gabi. And if they like to experience moonlight serenading, pwede po kayong bigyan din ng suporta para yung mga pinagmamalaki naming mga kakaibang ingredient na sinigang sa alibangbang, sinigang sa pingol bato, tinola sa alumpiran, na hindi nyo po basta-basta matitikman sa ibang mga restaurant. Pwede po nating lutuin dito para sa inyo kung magpapasabi lang po kayo kaagad. So, welcome po sa Andrew's Farm.
Tapos na natin may explore itong buong place ni Andrews Farm. Napakaganda. So pwede kayong mag-fishing dito sa ilalim, malapit dun sa mga cottages nila. Kapag nag-entrance fee kayo ng 100 pesos, pwede na kayo maligo dun sa kanilang flowing river. Ayan. And then pwede kayong mag-rent ng mga cottages nila. Good for 6 packs, 400 pesos. And kung gusto nyo mag-fishing, 100 pesos per kilos. So best time na mag-fishing guys, yung morning. Kaya nandyan yung mga isda natin. And pag-akit natin dun sa taas, makikita nyo yung mga bilas nila doon na good for 2 packs. And then may mga bilas sila na good for 2 to 4 packs. And then yung sinadya talaga natin dito, yung kanilang Station of the Cross, na kung saan umakyat tayo ng bundok kanina. So, first station, second station, hanggang 14th station, yung The Risen Christ, yung sa pinakataas. So, napaka-worth it dahil nga syempre mas feel mo siya, nasa taas siya ng bundok. And kung gusto mo lang talagang mag-nature trip, yan, magpahinga, mag-relax, perfect place sa inyo itong si Andrews Farm. Ang dami niyong pwedeng gawin dito and marami kayong matututunan. Tapos napakaraming mga alaman. Ang dami niyong pwedeng may explore. Kumbaga, first time niyong makikita dito lang sa Andrews Farm. Marami pa silang balak dito na pwedeng gawin. I-follow niyo lang yung kanilang Facebook page para updated kayo. Ayan guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang Katarlakenyas natin yan. Itong napakagandang place ni Andrews Farm dito sa may Sitio San Martin, Barangay Santo Niño, Bamban, Tarlac. So until our next vlog, peace out!